generator set naman po para sa mga residente ipinamahagi sa bawat barangay sa bayan ng Rosales. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Inaasahang makakatulong sa pagtugon sa kakulangan ng supply ng kuryente tuwing may power interruption ang mga generator sets na ipinamahagi ng lokal na pamahalaan ng Rosales sa 37 barangay ng bayan. Ayon sa LGU, ang pamamahagi ng generator set ay bahagi ng contingency measures upang matiyak na may magagamit ng kuryente ang mga barangay sakaling magkaroon ng aberya sa supply lalo na sa oras ng emergency at sakuna. Ang bawat generator set ay may maximum output na 8.5 kilowatts o 8,500 watts at kayang umandar ng humigit kumulang 8 hanggang 12 oras sa 50% na kargada. Bagamat positibo ang naging reaksyon ng mga residente sa proyekto, may panawagan din ng ilan na tiyaking pantay, malinaw at walang kinikilingan ng paggamit ng mga generator sets sa bawat barangay. Positibo naman ang pagtanggap ng mga residente sa pamamahagi ng naturang kagamitan bilang dagdag na paghahanda sa mga posibleng abala at kalamidad. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.